This vlog is sponsored by Black Decker. Hello guys, good day. Ito si Gene. Welcome sa 11.11 Workshop. So, thank you so much for watching. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe, pag-like, at pag-comments, guys. So, lampas na tayo 15,000. So, 15,100 plus na yung ating mga subscribers. Maraming salamat, guys. At kung kayo hindi pa rin subscriber, subscribe naman kayo, guys, para lang makatulong kayo dito sa ating channel, no? At panoorin niyo na rin yung aking mga videos para naman mapagpatuloy natin yung nasimula dito sa ating channel, no? So guys, wala na tayong pagpatumpik-tumpik. Let's go on with our topic for today. At ngayon guys, i-review na natin. I think marami ang gusto na makita yung review ko dito. I-review natin yung ito. Ito yung, I think, ito na yung last na review doon sa batch na binigay ng Black Decker Philippines sa akin. Pero hindi pa ito yung last na review ko sa Black Decker, no? Abang lang kayo guys, meron pa mga iba. Pero ito na yung sa last doon sa batch ng mga tools na unang dumating. And I saved the best for last kasi sa lahat na pinadala nila, ito yung paborito ko talaga. Okay, so this is the Black Decker BCD003 18-volt 2-speed cordless hammer drill or impact drill, no? So, yeah, pagpapauna ko na talaga, ito talaga yung paborito ko. Sa lahat ng pinadala ng Black Decker, ito yung paborito ko. Mahilig talaga ako sa cordless drills, cordless tools, especially lalo ng cordless drills, no? Talagang gustong-gusto ko tong tool na ito. And I'll explain why, no? Kung bakit ko gustong-gusto yung tool na ito. Pero first of all, guys, first impression natin sa kanya, pagkakuha ko siya, ito yan, kasama yung tool. And then, meron siyang kasamang dalawang batteries yung kasama niya, guys. Dalawa. Tapos, meron siyang kasamang Bluetooth speaker, which I think is very cool. Tapos, meron din siya kasamang charger and carry bag. So, sa isang lalagyan, isang box, kompleto na siya. So, it's ready to go. Pwede mo na siyang gamitin agad. Kasi meron din siyang kasamang ito, yung kanyang screw head, flattened Philip. Wala na lang yung bits. So, kayo na bahala sa bits, no? Now, gusto ko yung tool na ito kasi marami naman akong cordless drill. So, bakit ito yung paborito kong cordless drill ngayon? There are several reasons why, guys. First of all, it's lightweight. So, magaan. Siya and it's powerful. So, it's 18 volts na may hammer pa. No? So, talagang, kumbaga, best of both worlds. Since may hammer siya, pwede mo siyang gamitin as a drill sa bakal, semento, or kahoy. Usually, ginagamit ko na naman ito sa kahoy. Pero kung gagamitin ko siya sa hammer, okay lang. Actually, ginamit ko na yung hammer function niya. Naglagay ako ng mga shelves dito, tsaka yung patungan ko ng tools. Kung makaalala nyo sa isa kong video, gumawa ako nun. Ang ginamit kong drill ay ito lang. Hindi ako gumamit ng ibang drill. Ito lang. Pati yung pang screw, ito lang din yung ginamit ko. And since nagamit ko na siya for like a few months now, na ito lang lagi kong ginagamit, I would say that it is a very good tool. No? Maganda siyang gamitin. Matibay naman. Sabi ko kasi lagi kong ginagamit. And hindi pa naman siya pumapalya for me. No? Tapos guys, sa aesthetic naman, gusto ko rin yung kanyang itsura. Tignan mo, buti. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng kanyang design. Maikli lang siya. No? Tapos yun nga, magaan siya. When compared, guys, dito sa iba kong cordless drill, compare natin dito sa aking DeWalt. So, okay lang i-compare kasi Stanley Black Decker din naman yung DeWalt, no? So, compare mo ito. Ito ay isa ring hammer drill, but this one is a professional grade tool, no? Ito kasi DIY lang. This is for DIYers lang, guys. So, kuwi daw kayo, guys, ha? Baka sabihin nyo sa akin, ano naman yan, pangit naman yung Black Decker kasi pang DIYers yan. Totoo naman yon na pang DIYers ang Black Decker. It is not for professionals, okay? This is for DIYers, weekend warriors, doon sa mga tao lang na gusto lang na may drill na cordless drill sa bahay na maaasahan kapag kailangan nila. Bawa, di ka naman gumagawa lagi, every weekend ka lang, ayos ka lang ng furniture, okay na to guys para sa'yo, DIY tool lang. This one is a professional grade tool. Makikita mo naman agad yung pagkakaiba nila. This one has a plastic chuck. Ito, metal yung chuck. This one has 2 speeds. Ito, 3 speeds. Ito, may 21 clutch settings. Ito, 10 clutch settings lang. This one is 18 volt
This one is 20 volt, pero 18 volt din yun. Okay, so yung mga 20 volts na makikita nyo, actually 18 volts lang yan. No? Ganun talaga. Okay, so, pinagkaiba nila, of course, professional grade and DIY grade, yung bigat. Hindi hamak na sa bigat to. Diba? Now, okay lang gamitin to kung paminsan-minsan lang, pero kung lagi mo siyang ginagamit, nakakangalay. Nakakangalay siya. Mabigat talaga siya eh. And ito kasi malakas talaga yung power niya. No? Mas maganda talaga to, in all performance, mas maganda talaga yung DeWalt kesa sa Black Decker. Mas mabilis siyang bumutas, mas malakas, kaya niyang butasin kahit ano, no? 'Di ba? But do you really need that, all of that kung DIYer ka lang, 'di ba? Kakailanganin mo ba yung ganong performance? Kung nasa apartment ka lang, nasa condo ka lang, kailangan mo lang mag-assemble ng furniture, kailangan mo lang magbutas ng pader para sa mga poster, sa mga sa mga picture frames, sa mga shelves, 'di ba? You don't need that. Hindi mo na kailangan yung ganyang kalakas na power. Kaya gaya sinabi ko sa vlog ko na DIY versus professional, why would you invest on something na hindi mo naman talaga kailangan, di ba? So dapat magpaka-wise ka rin para tipid battery na rin. But guys, hindi ko sinasabi na huwag kayong bumili ng DeWalt. Kung may pera kayo, bakit hindi, di ba? Kung marami kayong pera, kahit na DIYer lang kayo, invest on a good tool, invest on a DeWalt. Pero kung nagtitipid naman tayo, hindi ganun kataas yung ating budget, then a Black Decker is already good for DIYers like us, no? Yun ang sinasabi ko lagi, na be wise, no? So, yun nga, kinompare ko siya dito na DeWalt, Black Decker. Nga pala guys, bago ko makalimutan, sabi ko nga sa inyo, yung Black Decker, yung DeWalt ay pagmamay-ari ng Stanley Black Decker, guys, no? Alam nyo ba, guys, na nung mga 1960s or 70s, 80s, ganyan, wala naman talagang DeWalt power tools. Wala. Ang ginagawa ng DeWalt noon ay mga radial arm saws. Yun lang ang ginagawa nila. And yung Black Decker dati, nandun na. Ang Black Decker ang umimbento ng first na yung drill na parang baril na ganitong style. Sila ang kauna-una ang umimbento niyan. No? Kahit research nyo, yan ang sila kauna-una ang umimbento niyan. Meron ng drill na nauna dyan, yung Fine ng Germany, pero malaki yon, yung ganito yung korte. Pero yung Black Decker unang nakaimbento ng compact drill. Diba? At sila rin yata yung unang umimbento ng cordless drill. No? So talaga pagdating sa drills, maganda ang ginagawa ng Black Decker. And noon, nung 80s, 70s, 80s, naka-market ang Black Decker for professionals, no? Talaga pang professional yung line nila. But I think nung 80s, tinry nilang mag-branch out sa mga DIYers para makasabay sa mga low-cost power tools na pumapasok nun sa US, no? So, nag-produce sila ng mga power tools na hindi ganun kataas yung quality. So, yun nga, pang DIYers na lang yon. And nagkaroon na sila ng reputation na, Black Decker, for DIYer lang yan, hindi siya pang pro. So, nung 90s, binili nila yung DeWalt, yung gumagawa ng radial arm saw, binili nila yon. Tapos, guys, ito maganda. Ito nakakatawa kasi yung Black Decker noon, nakapag-research na sila ng mga gandang power tools. Yung talagang mga high-end, yung talagang pang professionals. Kaso hindi nila mailabas under the name Black Decker dahil nga tainted na yung reputation ng Black Decker. Kasi pag sinabi ng mga tao na, Black Decker, for DIY lang, hindi siya pang pro. So, ang ginawa ng Black Decker, naglabas sila ng mga tools under the name of DeWalt. DeWalt, okay? So, ayan. DeWalt is actually the high-end Black Decker. Okay, so wag nyong minamaliit ang Black Decker kasi yan ang tatay ng DeWalt. Okay, kung hindi dahil sa Black Decker, walang DeWalt. Okay, so wag kayong magmayabang sa mga DeWalt nyo. Alright, kasi maraming masyadong sambang-samba sa DeWalt. DeWalt the one the best, which is true naman, talagang the best quality. Pero ang research niyan, nagsimula sa Black Decker. Okay? So, kung walang Black Decker, walang DeWalt. Okay? Ayan. So, medyo boring na tool history lesson. Pero yan totoo, guys. Now, let's go back here to my Black Decker. Ba't ko siya gusto again? Meron pa ako isang drill dito. Actually, marami akong drill. Pero, meron pa ako isa pang Black Decker. Ito yung Black Decker Matrix drill ko. This is from the United States naman. And, masabigat pa rin siya. Masabigat pa rin siya dito sa bagong Black Decker na to, no? Masabigat pa rin to. And this one, walang hammer to. So, ang nagagawa niya lang is drill lang for metal and for wood lang. Pero ang cool thing naman dito is natatanggal yung ulo niya, napapalitan. So, yun ang maganda ron.
So, madalas, ginagamit ko to as my circular saw, or trim saw, maliit na saw na madalas yung nakitang ginagamit ko. Ito yon. So, ayun. Now, meron pa ako isa ito. This one is from Hadouken, Japan. Okay. So, ayan. It is a 12 volt na drill. No? 12 volt. So, malayong-malayo sa 18 volt nito. This one is good. It's good for light drilling sa kahoy, no? Sa ano man, sa maybe malipis na bakal, ganyan. But never use this on concrete. Masisira to. So, yun lang. Pangkahoy lang talaga siya. Whereas sa Black Decker na to, since meron siyang hammer, you just switch to the hammer mode. Ayan. And it will go through semento na, no? Not as fast, hindi siya kasing bilis ng DeWalt, but still, 'di ba? Kung pang ano lang naman, pambutas lang naman, if you have all the time, 'di ba? Okay lang 'yon. Hindi ka naman nagmamadali pa nagbubutas ka, no? 'Yun. So, 'yun ang mga good things about this Black Decker drill. And I think, guys, ang value nito is actually good. It's good value for money. No? Mamaya pag-usapan natin yung price nito. Pero yun na, I think, kasi kung bibili ka nung nasa price range nito, na ibang brand, siguro mabibili mo lang is mga 12 volt. O kung hindi naman, makakahanap ka ng yung mga low-cost tools lang. Pero hindi siya kasing ganda ng quality ng Black Decker, of course. Iba pa rin yung Black Decker. It's still an international brand. Hindi yan local brand. So, iba pa rin yung quality niya sa mga ibang klaseng 18 volt na drill, no? And guys, eto, gusto ko rin to yung kanyang speaker kasi malakas talaga to, guys. So, malakas siya. Hindi ko lang ma-testing kasi gamit ko yung phone sa pag-record, but it's very loud. Tapos meron siyang backup dito. Kung ba nasira or ba wala kang Bluetooth, no? Ito, pwede mo siyang hook sa 3.5 na plug para tuloy-tuloy lang yung music, no? And it also works on the 18 volt or 20 volt na battery. The good thing about the Black Decker, guys, is that yung 20 volt ko ng Matrix, ito, 20 volt kasi ito, and this is US, 20 volt max. Pwede ko siyang gamitin din dito. Either sa drill na to or sa speaker. Pwede ko rin siyang gamitin dito and vice versa. So, compatible sila. So, I don't have to worry about that. Kasi dati, inaalala ko to, isa lang yung battery ko nito. Kapag nalobat to, wala na. Ngayon, meron na akong backup na battery, which is good. Okay, so yun. Now, yeah, it's a good tool talaga tong BCD003 and it's highly recommended. Pero, ano ba yung masasabi ko na hindi ko gusto sa drill na to? Eto, yung charger. Okay, so I don't like the charger. Bakit? Kasi ang bagal niya mag-charge. Yon. So, it's a low-cost charger, guys. It's a low-cost tool kasi, ayan, no? So, it's a low-cost charger na kiniklip lang doon sa battery and napakatagal niya mag-charge. It's almost around 3 hours yung charging time niya, no? That's not good. For me, that's not good. So, that's not good enough. Kasi yung mga DeWalt ko, ang charger niya is malalaki, yung malaki talaga, and it fast charger around 30 minutes. Minsan nga, 20 minutes lang, puno na agad yung 20 volt, no? That's good. Ito sa Black Decker, mabagal siya. But, syempre guys, since mas mababa yung presyo niya and it's designed for DIYers, talagang ganon. Nag-compensate sila sa ganon, no? Kumbaga parang doon nila tinipid para mas maganda yung performance ng drill, 'di ba? Pero hindi ganoon kaganda yung sa charger, no? But I think Black Decker siguro naman in the future, no? In the future baka naman pwede yung samahan ng fast charger. And I think most people are willing to pay extra para lang sa fast charger kasi aksaya talaga sa oras minsan. So buti na dalawa yung battery niya, no? Buti dalawa yung battery. Mas maganda 'yon, guys. Kasi kung isa lang yung battery niyan, ma-hassle ka pag natrabaho ka bigla na lobat, no? But guys, hindi naman siya mabilis malobat. I've been using this na, and minsan ginamit ko siya buong maghapon, drilling a lot of holes on wood, di naman siya nalobat. Hindi siya nalobat. So, nalobat na siya kinabukasan. So, okay na yun. Makakatapos ka na ng trabaho with just sa isang karga lang if you're just drilling wood, no? Kung semento, siguro, baka malobat ng pero kaya nga dalawa yung batteries. Kaya yan, no? So, mas maganda na yon. May dalawa ka na agad na extra, yun. So, yun lang naman ang problema ko sa kanya, yung charger. Talagang mabagal siya. Pero ganoon talaga. We have to accept that. Talagang
everything comes with a lower price, di ba? Ayun. So magkano ba to? Magkano ba to, guys? Tatanong kayo magkano? Yan lagi tatanong magkano po yan, Sir Jean. Okay. So ang SRP ng BCD003 is 6,499 pesos sa Black Decker flagship store sa Lazada. Nasa baba yan, guys, yung link. And ganoon din naman sa mga suki nating hardware like Ace Hardware, Handyman, Wilcon Depot at True Value, no? But guys, malapit na ang 11.11 sale ng Lazada. Ayan. And it's the biggest sale sa Lazada. At syempre, kasama dyan ang Black Decker Philippines. At ito nga, guys, ay sa 11.11 sale, this will only cost you 4,939 pesos and 34 cents. Ang laki diferensya, di ba, guys? So, makakabili ka na ng ganito for less than 5,000 pesos. That's a great deal, I think. So, sulit na. Still na yon, guys. Sulit na yon. So, add to cart nyo na. Malapit na 11.11. So, yan na. Mag-add to cart na kayo. Tapos, guys, check nyo rin yung mga ibang products ng Black Decker na sale sa Lazada. Sa 11.11 sale. Ang dami nilang magandang products na on sale. Yung mga nireview ko na circular saw, na 5,000 plus yung halaga. Ngayon, nasa 3,000 plus na lang. Yung combination ng jigsaw and sander, na 5,000 yung halaga, I think nasa 2,500 na lang. So, samantalahin nyo, guys. This is your chance to avail Black Decker tools, good quality tools, at a lower price, so at low prices. So, samantalahin nyo na ngayong 11.11 sale ng Lazada. Okay? At di naman kayo magsisisi, guys. So, I think it's a good tool. It's decent. No? So, talaga magagamit nyo siya, and it's very useful around the house. Meron pang warranty yan. 1 year DIY warranty. No? Homeowner warranty. Yun. Okay. Okay, guys. So, yun lang. Salamat sa inyong panonood. Nga pala, guys, in-announce ko na yung winner nung ating last na giveaway. Miss Grace OSANO, or Madam Grace OSANO. I-PM mo na lang ako doon sa aking Facebook page nasa description para pag-usapan natin kung paano ko ipapadala sa iyo yung prize, no? And don't worry, guys, sa mga hindi pinalad, huwag kayong maglala. Meron pang mga susunod, no? Meron nakaabang para sa inyo, guys. So, matutuwa kayo doon sa next kong pamimigay, okay? So, ito ulit si Jean, no? Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much, Black Decker, sa inyong pagtitiwala sa 11.9 workshop at sa pagbibigay sa akin ng mga tools, magandang tools na nire-review. And I'll see you again next time, guys. This is Jean. Adios.